Ayan, unboxing natin ang sj7 Star with gyro na po siya. Tara, saan natin. So, ayan na siya. Oops. Woohoo! Right. Siyempre first sa lahat is yung camera. Diba? Ayan. Okay. Ano natin ito. Then, siyempre may cable. Bracket. Mount. Bracket again. Then 3M adhesive tape. Siyempre yung lens cap. Then manual. Bracket ulit para sa helmet. Bumper case. Siyempre holder siya, pwede siya sa helmet, pwede siya sa tripod. Okay. Mount. And another mount. Bike mount. Para may kapit mo dun sa pinaka handle ng bike. Mount again. Siyempre yung back door. Touchscreen. Ito yung pamunas niya. Cloths. Then lastly, sticker. So bali yan na po siya lahat. Laman ng box. Ayan, nakikita nyo ba? Ayan guys. So, check na natin yung camera. Tabi muna natin to. Camera. So, natin. Tanggalin natin na sa waterproof case. Ayan. Sticker. Right. Siyempre yung harapan. Ayan. Buksan natin. Ayun. Okay. So. Ayan guys. Check nyo lang. Bali, ayusin ko pa yung ibang settings. Yan, pakiabangan na lang yung yung video sample. Salamat. Sorry, it's DJ.